Puri ng Panginoon. Salamat po sa inyo sa pagsama sa akin sa pag-aaral natin dito sa Santiago chapter 2 verse 14 to 26. Pananampalataya at mga gawa. Mga kapatid, ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya may pananampalataya? Ngunit di naman niya ito pinatunayan sa gawa. May ligtas pa siya ng ganoong uri ng pananampalataya. Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman siya ninyo binibigyan ng kanyang kailangan. Anong silbi niyon? Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kadakip na gawa. Ngunit may magsasabi, may pananampalataya ako, at may gawa naman, may pananampalataya ka at may gawa naman ako. Ipakita mo sa akin kung paano maaaring magkaroon ng pananampalataya na walang magawa. At ipakikita ko naman sa inyo ang aking pananampalataya sa mapagitan ng aking mga gawa. Sumasampalataya ka na ang Diyos ay isa? Di ba? Mabuti naman, ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nanginginig pa. Isa kang mahal. Nais mo bang patunayan ko sa iyo na walang kabuluhan ang pananampalatayang walang kasamang gawa? Hindi ba't ang ating amang si Abraham ay tuturing ng Diyos na matuwid dahil sa kanyang mga gawa nang ihandog niya sa dambana ang anak niyang si Isaac? Dito ay makikita mong magkalakip ang kanyang pananampalataya at mga gawa, at nagiging ganap ang kanyang pananampalataya dahil sa kanyang mga gawa. Natupad ang sinasabi ng kasulatan. Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito siya itinuring ng Diyos bilang matuwid at tinawag siyang kaibigan ng Diyos. Diyan ninyo makita na ituturing ng matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. Gayon din si Rahab, ang babaeng nagbibenta ng aliw. Petruhin niya ang mga espiya ng Israel at itinulog sa kanila ang ibang daan upang sila'y makatakas. Dahil sa ginawa niya iyon, siya ay itinuwid na matuwid. Patay ang katawan na walang espiritu, gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang Diyos na kanyang makasilta. Praise the Lord.